Alright. Ha? Nangatubay. Kayang-kaya mo ta. Galing ka sa taas? Apo. Nakarating ka ron, pati motor? Ay, opo. Kayang-kaya yan. Malapit na. Dito tayo dadaan sa gilid. Ito ang pinakamagandang daan ngayon. Mali pala ako ng dinaanan kanina. Oops, dito tayo. Dito tayo. Saan ako natumba? Dito tayo. Okay. Pababa tayo ng maayos.